drug deliberation for barangay drug clearing noong September 2. 4 barangays in Posorobio, Pangasinan ang nadeklara natin na isang drug cleared barangays at isang municipality ng Manawag, Pangasinan. At noong October 16 ay nagsagawa ulit tayo ng drug clearing o regional, ikinunbi natin yung Regional Oversight Committee for Barangay Drug Clearing na kung saan 4 barangays naman ang dito sa buong Region 1 ang nadeklara natin as drug cleared. Nakakadagdag to doon sa total ng lahat. Mamaya babanggitin ko ang number ng mga drug cleared and drug free barangay. So sa magkasunod at sa last na ng November 20 ay nagsagawa ulit tayo ng isang ng deliberation ng barangay drug clearing sa bayan ng Solsonan, no? Ilocos Region, na kung saan 2 municipalities at isang city ang na-declared natin bilang drug cleared at 14 barangays ang nadeklara natin. Notable dyan ang nadeklara natin na isang municipality sa Pagudpud, Ilocos Norte at Solsona, Ilocos Norte at isang city. Yung Batak City, Ilocos Norte ay nadeklara na rin natin yan na drug cleared city sa Ilocos Norte. So ito po ay patuloy natin na tinututukan, sir. Kung mapapansin nyo, nung inumpisahan natin itong barangay drug clearing na kinaskade natin sa iba't ibang barangay sa lahat ng lupalop ng lugar dito sa Ilocos Region noong 2017 ay nasa 89.0 ang drug affectation dito sa Ilocos Region. Pero ngayon na 2025 na ay nasa 5.86 na lang ang drug affectation. So napakalaking kabawasan to, Sir George, sa mga apektadong barangay. Lalo na sa ngayon ay halos nasa 192 na lang ang drug affected barangays natin dito sa Ilocos Region, na kung saan yung percentage na 5.86% na lang po ang natitirang barangay na dapat natin ideklarang barangay drug cleared or